Mag-anak sa mid-sayap Cotabato, na laso numano sa kinayang kamoteng kahoy, isang bata ang patay. Sa Cebu naman, mag-ina natagpuan ang patay sa loob ng Pozo Negro. Narito ang mainit na balitang probinsya. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang babae at kanyang anak sa Miglanilla, Cebu. Natagpuan ang mag-ina sa loob ng Pozo Negro o septic tank ng kanilang bahay. Nitong biyernes para huling nakitang buhay ang 37 taong gulang na si Virginia Sharp at anak niyang isang taong gulang na si Mikaela. Dahil hindi makontak kahit sa telepono ang mga biktima, pinasok ng kanilang mga kaibigan ang kanilang bahay kasama ang ilang opisyal ng barangay. Pagbukas pa lang ng pinto, umalingasaw agad ang masangsang na amoy. Napansin nilang tila may bagong lagay na tiles sa sahig ng bahay. Sa tulong ng mga polis, ang tiles at nakita sa loob ng poso negro ang mag-ina. Naaresto naman ang tatlong suspect na mga karpentero raw na kinuha ng biktima para sa pagpaparenovate ng kanyang bahay. Isa sa kanila, may utang daw sa biktima. Patuloy ang investigasyon sa motibo ng krimen. Patay ang apat na taong gulang na batang lalaki habang naospital ang liba pa niyang kaanak matapos malason daw sa kinaing kamoteng kahoy sa Midsayap, Cotabato. Ayon sa pulisya, binili ng ama ang kamoteng kahoy sa palengke. Ito raw ang niluto para sa kanilang hapunan pero matapos nila itong kainin, sumakit ang kanilang tiyan at nakaranas ng pagsusoka, pagdurumi at pagkahilo. Agad na nasawi ang biktima habang patuloy na inoobserbahan sa ospital ang kanyang mga magulang at tatlong kapatid. Isa sa ilalim sa laboratory test ang kinain nilang kamoteng kahoy na pusidero na haluan ng wild cassava na sadyang nakakalason.